Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lagting. Taong 1960, Aborlan, Palawan. Hindi na bago para kay Lagting ang mabuhay na malayo sa baryo. Dahil sa sanay na siya noon sa dagat, kaya na may kahit saang lugar man siya madapo, pinipili niyang manirahan malapit sa pangpang nito. Ang tanging libangan niya sa tuwing siya ay nag-iisa, pumanhik sa malalim nitong parte para mangisda. Para kay Lagting, mas mainam pa ang ganoong gawain kaysa magtayo ng sariling pamilya. Buong buhay niya kasi, labis siyang umiilag sa mga taong hindi naman niya kakilala. Isa yun sa mga rason kung bakit kahit nasa edad na siya ng 30, wala pa rin siyang sariling pamilya. Itong mga panahong ito, napadpad si Lagting sa tabing dagat sa may bandang Aborlan. Napakadalang pa ng mga tao noon sa lugar, kaya naman ang kanyang mga kapitbahay, milya-milya ang layo mula sa lugar na kanyang tinitirahan. Gayunpaman, hindi naman niya yun iniintindi, gawa ng ang mahalaga para sa kanya, mamuhay ng payapa. Sa loob ng halos ilang taon niya roong paninirahan, naging maayos naman ang lahat. Araw-araw wala siyang ibang iniintindi, kundi ang kanyang sarili. May makain man siya sa wala, ayos lang, wala naman siyang inaalala. Bagaman naghihirap sa buhay itong si Lagting, kahit papaano, naging maayos naman ang lahat. Ang tanging pinagkakaabalahan niya noon, kung hindi pagsasaka, pangingisda. Dahil dito, madalas siyang nakakakita ng mga katulad niyang ganun din ang pamamaraan ng pamumuhay. Isa sa mga taong yon ay ang lalaking naging malapit sa kanya na itago na lang natin sa pangalang Pusoy. Kagaya ni Lagting, hindi rin gaanong palakaibigan itong si Pusoy. Kaya sila nagkakilala, buhat sa kalimitan silang madapo sa iisang lugar na merong maraming isda. Noong una, hindi pa sila nagkakapansinan pero hindi naglaon, natutunay na rin nilang kilalanin ang bawat isa. Ang nagustuhan ni Lagting sa taong yon ay ang pagiging mapagbiro nito. Magalang din yun sa kanya at hindi yun gumagawa ng mga bagay na maaaring ikagalit niya. Magmula noon, naging malapit na sila sa bawat isa na siya namang naging daan upang maging madalas na ang pagbisita nito sa kanyang pamamahay. Dahil sa ganoong pangyayari, tila bang nag-iba ang pananaw ni Lagting sa buhay. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre noong mismong taong ito, hindi na sila noon gaanong nakakapangisda dahil araw-araw palaging galit ang laot. Dahil sa mga nagsisilakihang alon, kaya na may itinabi na muna nila sa pangpang ang kanilang mga bangka. Kahit kasi ipilit nila noong mamalaot para mangisda, hindi yun maaari dahil mataas ang posibilidad na lamunin lang yon ng alon. Sa puntong yon, ang pinagkaabalahan naman noon ni Lagting ay ang pagsasaka sa bukid na nasa likod lamang ng bahay niya. Upang maging madali naman ang lahat, inabisuhan siya ni Pusoy na kung maaari tutulong yon sa kanyang ginagawa. Dagdag pa nito na wala siyang dapat ipag-alala lalo pat meron din yung pagmamay-aring kalabaw. Ayon pa rito na kung sakali mang ibibenta nila yun sa baryo, sasamahan siya nito. Matapos naman yung marinig ni Lagting, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya kasi, malaki ang kikitain nila kung magtatanim sila ng mais tapos ibibenta nila yon sa baryo. Sa paglipas pa ng mga araw, naging abala naman sila ni Pusoy sa bukid na kanyang pinagsasakahan. Dahil sa kakaumpisa pa lamang nila noong magsaka, kaya na may marami silang ginawa bilang paghahanda. Hindi rin basta-basta ang proseso nila noon. Sa kadahilanang para magkaroon sila ng magandang ani, kinakailangan nilang masiguro
na hindi yon madadapuan ng peste. Ang pagtatanim kasi ng mais, parang pagsugal din yan. Kapag bumagyo, paniguradong talo. Kapag naman nadapuan ng peste, mas masaklap pa sa pagkatalo. Bago nila umpisahan ang kanilang pagsasaka, maigi naman nila yung pinag-isipan. Dahil sa mahiyain nitong silagting, si Pusoy na ang kumuha ng mga binhi na kanilang itatanim. Hindi naman yun naging mahirap, lalo pat marami din itong kakilala sa baryo. Nang maihanda na nila ito, agad naman nilang inumpisahan ang kanilang trabaho. 2 linggo pa ang makalipas, wala naman silang ibang ginawa kundi ang magbantay. Tuwing umaga naman, kapag wala pa silang trabaho, tumutungo sila sa may kalalimang parte ng dagat para mamingwit ng kung ano-ano. Madalas kasi noong matulog si Pusoy sa bahay niya, kaya na may palagi niya yung kasakasama sa mga bagay na ginagawa niya. Akala ni Lagting, habang buhay nang magiging ganon ang kanyang estado, pero ilang buwan pa noon ang lumipas matapos nilang maibenta ang unang ani ng kanilang mais, na balitaan na lamang niyang nagkaroon ng sakit, itong si Pusoy. Dahil sa pangyayari, kahit nahihiyaman siyang magpakita sa pamilya nito, napilitan siya doong pumunta. Sa isip-isip niya, bahala na, basta ang importante, makita niya ang kalagayan nito. Habang binabagtas naman niya noon ang daan, samot-saring katanungan ang pumapasok sa isip niya. Normal naman yon para kay Lagting, lalo na't aminado siyang mangyan siya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang nayong pinagtitirhan ng pamilya ni Pusoy. Pagpasok naman niya sa sentro nito, halos hiyang-hiya naman siya, gawa ng yon ang unang beses na makasilay siya ng ganoong karaming tao. Gayunpaman, pinili niya pa rin ipagpatuloy ang kanyang ginagawa, alang-alang sa kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nang maituro na sa kanya ang pamamahay nito, agad naman niya yung pinuntahan, kung saan agad naman niyang nasilayan ang kaibigan niyang nakaupo sa tumba-tumba habang tulalang nagmamasid sa buong paligid. Sa estado rin ito, para bang wala yun sa kanyang sarili. Matapos naman yung masilayan ni Lagting, dali-dali naman niya yung pinuntahan habang nagwiwika roon ng, "Soy! Pusoy! Anong nangyari sa'yo? Ba't ka nagkakaganyan?" Halos ilang beses niya yung itinanong sa kanyang kaibigan, pero nanatili yung tahimik. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, na kahit anong gawin niya, tila bang hindi nito napapansin na naroon siya. Wala rin yung pagramdam, kahit ilang beses niya na yung tinatapik. Dahil dito, agad naman siyang naghanap ng taong kanyang makakausap. Maya-maya pa, pagkatok naman niya sa pinto ng bahay nito, agad naman siyang pinagbuksan ng isang lalaking nasa edad 40 anyos. Meron yung makisig na pangangatawan, at sa estado ng lalaking yon, mukhang batak na batak din yon sa trabaho. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, may hinahon naman niya ditong itinanong ang kasalukuyang karamdaman ng kaibigan niya. Nang marinig naman yon ng lalaki, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Ninakawan ng wisyo yang si Pusoy. Pasensya ka na. Hindi ka niyan maririnig. Tuwing umaga inilalabas namin siya para paarawan. Huwag ka mag-alala. Meron na kaming ginagawa para maibalik si Pusoy sa amin. Pero sa ngayon hindi pa namin alam ang pinagmula ng kanyang karamdaman." Dagdag pa ng lalaki na nagtutulong-tulong na ang kanilang mga kapatid para hulihin ang salarin. Naniniwala kasi sila, maaaring kinaiinggitan nitong si Pusoy noong nagbenta yon ng kanilang ani sa baryo. Mariin din itong inilahad sa kanya na may posibilidad na isang engkanto o hindi naman kaya'y mambabarang ang may gawa nito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng lalaki,
wala naman siyang naisagot dahil unang-una, wala naman siyang alam pagdating sa ganoong uri ng bagay. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, minabuti naman itong papasukin siya sa loob, gawa ng alam din ito na malayo ang kanyang pinagmulan. Alam mo, Lagting, palagi kang naikukwento sa amin ni Bunso. Sabi niya, ikaw ang pinakamabuting tao na nakilala niya. Yun ang rason kung bakit hindi namin siya pinipigilan kapag pumupunta siya sa iyong pamamahay. Buong buhay ni Pusoy, wala siyang itinuring dito sa amin bilang isang matalik niyang kaibigan. Kaya noong naikwento ka niya, lahat kami rito nagtaka. Huwag kang magalala. Sa oras na gumaling na siya, aabisuhan ka namin kaagad. Wika ng lalaki pagkaupo nila. Ilang minuto pa noon ang lumipas, nagpatuloy naman ang seryoso nilang usapan. Sa puntong yon, kahit papaano, unti-unti na ring nalaman ni Lagting ang buhay ng kaibigan niya. Dahil sa kanyang mga nalaman, mas lalo pa siyang napalapit dito. Sa punto kasing yon, napag-alaman niya na ang pag-uugaling ipinapakita sa kanya ni Pusoy ay hindi peke o napilitan lamang para makisama. Para sa kanya, yon ang pinakamagandang bagay na kanyang narinig mula sa mga kapatid nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, hindi na niya namalayan pa ang bilis ng takbo ng oras. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa labas ng bahay, napansin na lamang niya na hapon na pala. Nang akmang magpapaalam na siya para umuwi, agad naman siyang inabisuhan ng kapatid ng kaibigan niya na manatili muna. Ayon dito, dahil naroon na lamang siya, mas mainam na makilala na niya ang iba pang mga kapatid ni Pusoy. Dagdag pa nito na wala siyang dapat na ipag-alala, gawa ng maaari siya doong matulog kung sakali mang abutan siya ng lalim ng gabi sa bahay nito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napilitan naman siya noong sumang-ayon. Sa isip-isip niya kasi, magiging isang kabastusan para sa kapatid nito kung ipagpipilitan niya ang nais niyang mangyari. Pagpatak naman ng 5:00 ng hapon, sakto naman ang pagdating ng 3 pang kapatid ni Pusoy. Isa doon ay babae, pero sa itsura nito, tila bang batak din yon sa kung anong trabaho. Hindi rin basta-basta ang pagmumukha ng mga taong yon dahil pakiramdam niya marami na yung pinagdaanan. Maya-maya pa, pag upo naman ito sa kanyang harapan, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad ang tungkol sa nangyayari sa bunso nito. Ayon sa pinakapanganay sa magkakapatid, marami na silang ginawang paraan para lamang mahanap ang may sala. Dagdag pa nito na meron na silang 3 pinaghihinalaang may gawa nito, kung kaya't hindi nila yon tatantanan hanggat hindi nila nalalaman ang totoo. Matapos naman yung marinig ni Pusoy, napatangulang naman siya habang mahinahong nagwiwika doon ng, "Nalaman niyo na rin ho ba kung bakit siya ginanyan? Mabait ho yung kapatid ninyo eh. Ni minsan, hindi pa kami niya nagtalo. Para sa akin ho, isang matinding palaisipan kung bakit siya nagkaganyan. Sino man ang may gawa niyan, napakahalang naman ang kanyang kaluluwa." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang napatahimik ang magkakapatid na para bang meron yung nalaman ukol sa mga bagay na kanyang inilahad. Maya-maya pa, pagtitig naman ng panganay nito sa kanya, seryoso naman yung sumagot ng, Tama ka. Mabait siyang bunso namin. Pero alam mo kasi, marami ang pwedeng dahilan kung bakit siya napagdiskitahan. Ang pamilya namin maraming kaaway. Ultimo rebelde nakakaalita namin. Hindi na bago ang ganitong bagay sapagkat ito rin ang ikinamatay ng aming tiyuhin. Pero syempre, di naman namin maiwasang mag-alala, lalo pat siya ang pinakapaborito ng aming pamilya. Ano na lang ang isasagot ko kay tatay
kung sa pag-uwi nito, malaman niyang patay na pala ang kanyang bunso. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, halos hindi niya pa rin mawari kung ano ang ibig nitong sabihin. Sa paglalim pa ng gabi, nang medyo madilim na ang daan na kanyang tatahakin, nagpasya naman yung doon na muna siya patulugin. Ayon sa mga kapatid nito, wala siyang dapat na ikahiya roon, lalo pat ilang beses na ring natulog sa bahay niya ang bunso nila. Dagdag pa nito na yun na rin ang panahon para makabawi siya kay Lagting. Dahil sa mga sinabi nito, kahit labag sa loob niyang doon matulog, wala na rin siyang nagawa. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siya nitong inanyayahan para sa hapunan. Pagpasok naman niya sa loob ng kusina, doon tumambad sa kanya ang magkakapatid na naghahanda ng makakain nila. Akala ni Lagting, isa lang yung pangkaraniwang hapunan, subalit ng akmang kakain na sila, napansin naman niyang iniiwas ng mga ito ang mga karning nasa mesa. Ilang beses din niyang sinubukang kumuha roon pero hindi siya pinahintulutan ng mga kapatid nito. Kahit kanin din, ipinagdamot nito sa kanya. Nang dumating sa puntong wala nang pagpipilian itong si Lagting, napilitan naman siyang kuhanin ang mga sabang inilagay ng mga ito malapit sa kanyang plato. Habang sarap na sarap sa pagkain ang magkakapatid na yon, siya naman nakatitig lamang, pilit na nilulunok ang kanyang laway na umaangat sa kanyang lalamunan. Maya-maya pa, matapos naman nilang kumain, agad naman siya nitong dinala sa silid na kanyang pagpapahingahan. Pagpasok naman doon ni Lagting, dali-dali naman niyang inilatag ang kanyang banig, kalakip ang unan na nakapatong sa itaas ng aparador. Ilang minuto pa noon ang lumipas, dala ng kanyang pagod, agad naman siyang nakatulog nang hindi niya namamalayan. Habang nasa kalagitnaan siya noon ng pagpapahinga, wala naman siyang kaide-ideya sa ginagawa ng mga kapatid ng kaibigan niya. Sa pagtungtong naman ng alas 11 ng gabi, bigla namang nagising itong si Lagting matapos naman siyang makarinig ng isang malakas na pag-alulong sa loob mismo ng tahanang yon. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang napaupo, maiging pinagmamasdan ang buong paligid. Iniwasan niya rin noong gumalaw o gumawa ng kahit na anong ingay sa takot na baka siya ang sugurin ng nilalang. Sa pagbalik naman ng katahimikan, tanging pag-aangil na lamang ang kanyang naririnig. Dahil sa lakas nito, nasisiguro naman niya nasa loob lang yon ng bahay. Akala niya noon nananaginip siya, kaya namay ang ginawa niya, paulit-ulit niyang sinakta ng kanyang sarili. Pero kahit namumula na ito, hindi pa rin nagbabago ang sitwasyong kanyang kinakaharap. Dala ng takot naman noon ni Lagting, napilitan na siya noong manalangin, subalit bago pa man niya yun matapos, tumambad sa kanyang harapan ang isang dambuhalang pusa na kulay itim. Sa itaas nito, naroon si Pusoy, nakahiga at wala pa ring malay. Matapos naman niya yung masilayan, halos hindi naman niya mawari kung ano na ba talaga ang mga nangyayari. Bagaman nais niya na noong sumigaw at kumaripas ng takbo, hindi niya pa rin yun magawa-gawa dahil sa takot na patuloy na bumabalot sa kanyang katawan. Ultimo ang kanyang balikat noon, hindi niya magawang maitaas na parabang napakabigat nito. Maya-maya pa, bigla namang tumigil ang kanyang mundo nang masipat niya ang dambuhalang pusa na tumalon sa kanyang higaan habang nagsasalita ng, "Sumakay ka sa likod ko! Bilisan mo!" Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtalikod naman nito sa kanya na parabang naghihintay na makasakay siya. Sa puntong yon, hindi naman niya maiwasang magduda. Ngunit dahil naroon ang kaibigan niya, napilitan na rin siyang sumama. Pag-upo niya sa likod ng nilalang na yon,
Mabilis naman yung lumundag patungo sa bintana na naroon sa kanyang silid. Paglapag naman ito sa bakuran ng bahay, mabilis naman yung kumaripas ng takbo papalayo. Habang binabagtas nila noon ang daan, doon naman niya natanaw ang iba pang malalaking pusa na sumasabay sa kanila. Sa likurang bahagi naman ito, meron siyang nasilayang 2 dambuhalang nilalang na tila bang humahabol sa kanila. Meron yung daladalang malaking tipak ng kahoy at sa estado ng mga nilalang na yon, parang kalaban ito ng mga pusang kasama nila. Pagkaraan pa ng ilang minutong pananakbo, narating na nga nila ang likurang bahagi ng isang bundok kung saan meron doong hindi kalaparang kapatagan. Pagtigil naman ng mga pusa sa lugar na yon, agad naman siya nitong inabisuhan na umatras ng bahagya. Ibinigay na rin ito sa kanya si Pusoy, na kasalukuyan ng may ulirat. Matapos naman yung gawin ng nilalang, bigla naman yung nagpalit anyo at sa isang iglap, doon bumungad sa kanya ang mukha ng panganay nitong kapatid. Dahil sa mga nangyari, halos hindi naman niya mawari kung papaano yun naging posible. Habang hindi pa nakakarating sa lugar ang mga humahabol sa kanila, pilit naman niya yung tinanong ukol sa totoo nitong pagkatao. Nang marinig naman yon ng panganay nila Pusoy, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Mga aswang kami. Yang kapatid namin na biktima ng aming kalaban. Sa ngayon, nasa kamay mo na ang pangangalaga sa kanya. Ingatan mo siya. Balang araw, babalik kami. Sige na, Ligting. Umalis ka na rito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kapatid nito, agad naman niyang binuhat si Pusoy para tulungang makapaglakad. Aminado kasi siya noon na bukod sa nanghihina pa ito, wala pa yung lakas para sa mahaba-habang lakaran. Hindi naglaon, nang medyo nakalayo na sila, doon naman niya nakita kung papaano pagtulungan ng mga dambuhalang pusa yung 2 higanteng may daladalang malaking tipak ng kahoy. Kahit napakalayo na ng mga ito sa kanila, kitang-kita pa rin ni Ligting kung papaano nito pangibabawan ang mga kapatid ng kaibigan niya. Sa puntong yon, doon niya napagtanto, hindi biro ang kinakaharap nitong kalaban. Ayon kay Ligting na, kahit malalakas ang mga pusang yon, wala itong gaanong nagagawa sa harapan ng 2 nilalang. 10 minuto pa ang lumipas, nasipat na lamang niya na isa sa mga pusang yon ang napaslang ng nilalang na humahabol sa kanila. Dahil dito, nagdesisyon naman si Ligting na ipagpatuloy ang kanilang paglayo, gawa ng kitang-kita niya kung papaano manghina ang magkakapatid. Sa sobrang takot niya noon, halos hindi na niya naramdaman ang matinding pagod sa kanyang katawan. Kahit napakadilim ng lugar na kanilang dinaraanan, himalang narating nila ang bahay niya. Pagsilay naman ni Ligting sa kanyang pamamahay, dali-dali naman siya doong pumasok para magtago. Sa takot na baka pasukin pa sila roon ng mga nilalang, dinoble niya ang lahat ng trangka at pinatay ang lahat ng gasera. Matapos naman niya yung gawin, wala na siyang ginawa kundi ang makiramdam habang pinagtutuunan ng pansin ng kanyang kaibigan. Awa naman ng Diyos, hindi sila natunto ng 2 nilalang. Dahil sa pangyayari, inakala naman niyang magiging maayos na ang lahat, subalit ilang araw pa noon nang lumipas, nalaman nila ang isang kagimbal-gimbal na balita. Lahat ng kapatid ni Pusoy nadatnan sa isang kakahuyan, nakasabit ng patiwarik ang mga katawan at bawat isa sa mga ito wala ng mga mata. Butas na rin ang mga dibdib nila na animoy dumaan yun sa isang matinding parusa bago binawian ng buhay. Nang mapag-alaman naman nila ang masamang balita, nagpasya si Ligting na umalis na sa lugar na yon, pero bago pa man niya yun magawa, laking gulat na lamang niya nang bumisita sa kanyang pamamahay ang mga magulang mismo ni Pusoy.
Ayon sa ama nito, hindi na nila kinakailangan pang umalis sa lugar dahil nagawa na nitong mapaslang ang mga nilalang na pumatay sa mga anak nito. Nilipol din ng ama ni Pusoy ang lahat ng angka ng kanilang kalaban upang hindi na yon magkaroon pa ng pagkakataon para gumanti. Dagdag pa nito na magpapatuloy pa rin ang kanilang pananalasa hanggat hindi pa napapawi ang kanyang kalungkutan buhat sa pagkamatay ng kanyang mga anak. Nang marinig naman ni Lagting ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang ibinigay sa matanda ang kaibigan niyang nanghihina. Hindi na rin niya sinubukan pang sumama sa pamamahay nito para na rin sa katahimikan ng kanyang buhay. Ilang linggo pa noon ang lumipas, minabuti na rin niyang magpakalayo. Mula noon, wala na siyang tinanggap sa kanyang buhay hanggang sa may bigla na lamang pumasok na babae sa mundo niya. Nagkaanak sila nito, kalaunay nakabuo na rin ang sarili nilang pamilya. Pero alam niyo pinuno, kahit nagbago na itong si Lagting mula sa ugaling nakasanayan niya, ni minsan, hindi niya pa rin malimut-limutan ang nakakatakot pero misteryong pamilya ni Pusoy. Okay, opinion ko sa kwento. Oo nga no, talagang misteryo tsaka weirdo eh. Kasi isipin ninyo sa tanang buhay kong pagkukwento rito sa channel natin, wala pa ako naikwentong sumakay sa malaking pusa, no? Dito lang sa kwento ni Lagting. Kasi nga, nakakapagpalit na nga nyo eh. Pero feeling ko hindi yung malaking pusa. Tao lang siya na mabalahibo sobra tapos siguro mukhang pusa. Dinikit na lang ni Lagting sa kwento niya na higanting pusa para mas maintindihan natin ng mas maayos, di ba? Pwedeng ganun. Pero sa kaso na to, sa kwento na to, bakit kaya mula pa lang nung umpisa hindi na agad sila tinulungan ng tatay nila? Di ba? Ang nangyari pa naubos pa lahat ng anak niya bago niya niyari yung kalaban nilang angkan. Sana noon pa lang. O hindi pa nagkakaroon ng matinding pinsala sa pamilya nila, kayang-kaya naman palang tuluyan ng mga magulang ni Pusoy yung kalaban nilang lahi. Sana pinatay na nila kaagad. So para sa akin, medyo nakakalungkot lang yun, no? Kasi nga, wala naubos yung kapatid ni Pusoy Tapos, late nang dumating yung magulang. Pero siguro kung maaga-aga yun kumpleto pa yung pamilya nila. Yun lang yung nakita ko sa buong kwento. Tsaka yun nga, yung higanting pusa. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.